talaga yung pinaka-legit na murang suppliers na pwede natin pagkuhanan sa mga online shops natin. Promise, legit siya, walang halong joke. Hi mga ate and kuya, this is Teens from the Budgetarian. And finally, we are back for very exciting topic. Yes, sobrang excited akong i-share sa inyo to. Actually, sobrang tagal ko nang gustong i-share sa inyo to, pero naghahanap lang ako ng tamang panahon. Kasi it's all about finding cheap and the best suppliers for online sellers like us. I'm sure marami kayong matututunan sa video na to, so panoorin nyo na lang hanggang huli kasi kayo din yung mawawalan. But before that, don't forget to follow me on my social media accounts right here. So kung meron pa kayong ibang tanong, pwede nyo akong i-message yan para mas madali kong makita, and I'll try my best to answer it as soon as possible. Ano nga ba ang Alibaba? Paano mag-import sa Alibaba? Safe ba? Hindi ba scam? Mahal ba magpa-ship? Let's start first kung ano nga ba ang Alibaba. Alibaba is a Chinese multinational e-commerce, world's largest e-commerce company, wherein they have hundreds of millions of users and host millions of merchants and businesses. So kahit nasaan ka mang lupalop ng mundo, kung order ka sa Alibaba, let's say, nasa Europe ka or nasa Asia, katulad natin, or kahit nasa Antarctica, pwedeng-pwede kang umorder sa Alibaba through online. Dami silang kinikater ng mga businessmen all over the world. So if you're familiar with Jack Ma, siya lang naman ang founder ng Alibaba, one of the richest man in China. Bakit nga naman hindi? So, para mag-gets nyo pa kung ano nga ba ang Alibaba, let's take a sample. Kunwari dito sa atin sa Pilipinas, ang e-commerce na sikat sa atin ay syempre ang Shopee at ang Lazada. And mostly, ang kinikater ng mga e-commerce na to ay between buyer and sellers. More on of a retail business siya. Wherein sa Alibaba, pwede ka din umorder sa kanila through online dahil nga, again, e-commerce sila. But, ang main target ng Alibaba is yung mga businessman. So, it's an interaction between yung main supplier or yung factory papunta sa mga businessmen. Kaya naman, dito sa Alibaba, makakakuha tayo ng direct at pinakamurang mga supplies. Again, hindi ginawa ang Alibaba kapag bored ka, mag-add to cart ka, hindi siya ganon. Kasi more on of a bulk order siya, yung mga maramihang mga orders kasi nga ang main target niya ay yung mga businessmen. For example, bumili ako sa Alibaba and bulk order siya, so wholesale, maramihan. And ako naman, isi-sell ko siya dito sa platform natin sa Pilipinas ng mga pang-retail katulad ng Shopee or Lazada kasi competitive na yung price ko kasi murang-mura ko siyang nabili sa Alibaba dahil nga sa direct suppliers ko siya nakuha. So, ang tanong, paano nga ba mag-import sa Alibaba? Safe ba? Hindi ba scam? Ilan yung pwede kong bilhin sa Alibaba dahil nga mga bulk orders or yung maramihan? Una, paano nga ba mag-import sa Alibaba? So, syempre, kailangan muna nating mag-download ng Alibaba sa app stores natin. At kapag nakapag-download na tayo, ay kailangan lang natin syempre i-open yung Alibaba app natin at kailangan natin mag-sign up. So, lagay lang natin yung country region natin ay syempre sa Philippines. First name and last name, ilagay na din natin dyan. Dito sa registered company name, okay lang naman kahit hindi nyo lagyan or pwede nyo naman ilagay dyan yung pangalan ng online shop nyo. Okay lang yun, wala namang problema doon. Again, kung ayaw nyo ilagay, pwede nyo naman i-check itong I don't have a company. Ilagay lang natin yung email natin. Kailangan lang natin mag-create ng password, yung mahirap naman syempre hulaan, okay?
After nyan, magsasend si Alibaba sa inyo ng code doon sa email nyo at kailangan nyo lang i-enter dito sa ating app. At syempre, once na nakapag-download na tayo ng Alibaba natin, ay pwede na tayo mag-browse ng mga possible na gusto nyong i-business. Like yung mga Korean dresses, meron dyan. Sobrang mura lang. Meron din dyan yung mga baby dress, yung mga damit pambata, ang dami dyan. At ang gaganda pa ng mga styles. And also yung direct suppliers ng mga printers na ginagamit natin. As an online sellers, madami din dyan. Pang kitchenwares, mga kagamitan sa bahay. Nandyan din sa Alibaba. Lahat ng pwede nyong maisip nasa Alibaba. Of course, may certain limitations. Hindi lahat pwede nating i-import ng mga fake products like Gucci. Bawal yon, of course. Maharang tayo sa customs. Yung mga ukay-ukay na dress na gamit na, actually hindi rin siya pwede. So, iwasan na lang natin yon. Maghanap na lang tayo ng iba. Gaano ba kadami ang pwede nating bilhin sa Alibaba? Actually, sa una, meron silang tinatawag na sample order. Ibig sabihin, pwede kayong umorder ng kahit kaunti lang. Yun nga lang yung price niya, medyo malaki or medyo pricey. Meaning, hindi siya presyong mababa. Kasi nga, gusto mo muna makita personally yung product bago ka umorder ng maramihan. So, very usual yan sa Alibaba. Alam na nila yan. Pag sinabing sample order. For example, itong stationary sticky memo pads. So, ito ay $0.10 to $0.50. So, mga 40 pesos to 50 pesos lang siya. At makikita natin dyan yung minimum order which is 100 pieces. Pero nga dahil gusto mo sample pa lang, pwede kang umorder ng isang piraso. Katulad dito, may makikita ka dyan, get sample for $0.30. So, check natin. Required niya is 1 piece lang. So, okay yun kung gusto nyong mag-sample muna. At kunwari naman, gusto mo ng maramihan at gusto mo ilagay yung logo mo or gusto mo i-customize, pwedeng-pwede. Kailangan mo lang makabuo ng 100 pieces, sabi ni Supplier. So, lagi nyo dyan i-check kung ilan ba talaga yung required ni Supplier. Diba? Madali lang. Paano nga ba natin malalaman kung legit, hindi scam, reliable yung supplier na pagbibilhan natin sa Alibaba? Una doon sa ating Alibaba app, pwede natin i-check yung company profile. So, madalas naglalagay sila dyan ng all about their companies, yung mga nasupplyan na nila, mga naging successful transactions nila, nilalagay nila dyan. Pangalawa, kapag meron kang Gold Supplier Badge. Kasi binibigyan ka ni Alibaba ng ganitong badge kapag legally registered or verified as businesses with industrial or commercial capabilities yung company nila. Kung sa Shopee, para silang mga preferred sellers, 'di ba? Hindi lahat ng sellers sa Shopee ay preferred sellers. So, ganun sa Alibaba, meron silang tinatawag na gold suppliers. Kumbaga, sila yung reliable na, mabilis mag-ship, maayos yung quality, at verified na ni Shopee na legit. So, I'm not saying na kapag wala silang gold supplier badge kasi meron tayong makikita niyan sa Alibaba na wala silang ganong badge. Okay lang yun kasi nga katulad sa Shopee, hindi lahat ng sellers merong preferred badge. Then sa Alibaba, seller din sila pero nga lang hindi sila golden suppliers. Kumbaga siguro bago pa lang sila or hindi pa sila ganon ka-reliable. Pero legit yung mga yan. And most importantly, dapat lahat ng mga bayad natin, lahat ng payment natin sa Alibaba ay dadaan sa tinatawag na trade assurance. Or simply, magbabayad ka directly sa Alibaba app kasi nagcha-charge sila ng 2.99% as their service charge or yung security natin. Ganitong concept ay hindi ka pa talaga direct magbabayad doon sa supplier mo. Yung mga bayad natin ay dadaan muna sa Alibaba or yung trade assurance. At kapag kunwari na-receive mo na yung mga in-order mo sa Alibaba, saka lang i-release ni trade assurance or ni Alibaba doon sa supplier mo yung binayad mo. This is their way na maiwasan na itakbo ni
seller or ni supplier yung mga binayad nyo. Kasi nga naman, nasa China sila, nasa Pilipinas ka, so anong gagawin mo, 'di ba? Dapat laging under trade assurance or dapat lagi kayo nagbabayad inside the Alibaba app. Yun nga lang, syempre, ginamit yung Alibaba, hindi naman pwedeng wala silang makuha sa inyo, wala silang makuha sa atin. So, ito-charge tayo ng 2.99%. So, okay lang yun for peace of mind. So, iwasan natin makipag-transact outside sa Alibaba. Let's say, kunwari sinabi ni supplier na, uy, tara mag-usap na lang tayo sa WeChat or mag-usap tayo sa WhatsApp. And sasabihin sa'yo ni supplier na magbayad ka na lang direct sa bangko. Unang-una, huwag kayong masyadong agad magpaniwala. Although, meron namang iba na reliable na as supplier kasi hindi na nga kayo magbabayad ng charge ni Alibaba. So, magdadirect na nga kayo sa kanila. Pero, hindi natin alam. Kasi ang dami na ring na-scam. So, just to be safe, i-under nyo na lang sa Alibaba. At kapag kunwari, sobrang well-trusted nyo na yung supplier nyo, pwedeng-pwede naman kayong makipag-transact outside. Since this is an international online transactions, ano-ano yung mga pwede nating ipangbayad? Ano-ano yung mga cards na pwede nating gamitin?